Brace yourself. Hey, what's up mga katribo? Welcome po sa aking YouTube channel. And of course, kung bago po kayo, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga videos ni Papa Kulot. So ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung gaano ba kalakas si Bagyong Rolly at kung paano ba natanggalan ng bubong ang bahay ni Papa Kulot. And syempre wala po kayong ibang gagawin mga katribo. Samahan nyo si Papa Kulot sa pag-iikot para ipakita ko sa inyo kung gaano kalakas si Bagyong Rolly and kung ano ba ang naging epekto nito sa ating mga katribo. So tara na! Samahan niyo po si Papa Kulot, mag-joyride tayo ngayon after ng bagyong si Rolly.
So salamat mga katribo sa pagsama niyo po sa akin sa pag-iikot para ipakita ang kalagayan ng aming lugar after ni Bagyong Rolly, na kung saan ito po ang pinakamalakas na bagyo na tumama ngayong taon sa buong mundo. Salamat po sa pagsama sa akin, and of course, don't forget to subscribe and click the notification bell para update kayo sa mga video ni Papa Kulot. Salamat ulit, and catch you again next video.